Once again, welcome to our vlog here in Chrisley TV. So for today's video, tayo po ay mag-long ride going to Old Rock Resort sa Bulinaw. So this is our first time na magkakaroon po kami ng long ride together with our friends. So samahan nyo kami sa aming vlog. Please stay tuned. Thank you! Okay, so let's start our starting point. So balang starting point namin ay dito sa plaza ng Alaminos. Ayan. And of course, kailangan nating magsuot ng protective gear kapag nag-travel. So don't forget your helmet and also your jacket. Ayan, kasi mainit. And always check left and right, lalo na sa pagpa-placer kapag mag-overtake. And also, huwag natin kakalimutan na magdahan-dahan. Ayan, kasi kahit naman mabagal ka, ang importante is makakarating ka doon sa pupuntahan mo. Okay? So, dyan lang kayo.
Welcome to Bulinaw! So medyo malapit-lapit na tayo sa Old Rock Resort. Ayan. So dyan lang kayo. Okay, Old Rock this way. So we need to follow the arrow para hindi tayo mawala. Ayan, lalo na at maraming pasikot-sikot po dito. Lagi nating tatandaan, kailangan nating maging mapagtanong para hindi tayo mawala. Diyan lang kayo. So ayan, nandito na tayo! Welcome to Old Rock Resort! So bali, ito yung pinaka nagustuhan ko, yung kanilang landmark. Or sabihin na lang natin yung pagpapapicturan. Nabulol na ako. Let's go at samahan nyo akong mag-register. Ayan. So, update ko na rin kayo sa rates nila, guys. So, kapag nag-entrance po kayo dito sa Old Rock, 220 po ang adult and 110 po yung mga bata. Pero yung below 3 years old is free. Ayan. And then, free na rin po yung pagligo sa pool. Ayan. Then may mga gazebo din sila dito and cottages or whatsoever. So yung umbrella nila is 550 pesos and then yung stone cottage is worth 1,050. Ayan. At saka kung wala po kayong nadalang tubig and then hindi kayo nakapagsaing, pwede pong magpaluto dito. So yung 1 kilo of rice po nila is 150 pesos. Ayan. So, sa case namin, nagpaluto kami ng 2 kilo. So, nagbayad kami ng 300. And then, nagpaluto din kami ng pansit. So, yung pansit po nila is 750 pesos. So, masarap din. Ayan. And then, mag-enjoy ka sa mga view sa resort nila kasi talagang makikita mo na napaka unique nung resort. As in, papanindigan niya yung pangalan niyang Old Rock. Ayan. So, makikita nyo naman po sa mga video natin. Ayan. So, please enjoy watching this video. Diyan lang kayo.
So this time, let me tour you guys dito sa Old Rock Beach. Ayan. So dito sa resort, hindi lang po sa pool pwedeng maligo. So meron din po silang exclusive na beach area kung saan pwede po kayong maligo. And you know what? It's free. Ayan. Pwede nyo munang ma-enjoy yung view ng beach and at the same time, pwede ka na ring maligo and then maglakad-lakad. Ayan. So, please enjoy watching this video. So once again, thank you so much for watching our video. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo. And please also click the notification bell para laging updated sa aming mga new videos. Salamat!